Good day guys, welcome back to my YouTube channel, Teach You Moto. So today's video po ay papakita ko sa inyo kung paano mag-upload ng video sa ating YouTube channel gamit ang cellphone. So step by step na proseso ng pag-upload. Right. So bago po natin umpisahan ang tutorial video na ito, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, please do subscribe nyo po at pakita rin po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga upcoming upload videos natin. Right, so umpisahan natin. First, pipili tayo ng browser, ng internet browser natin kung ano pong ating gagamitin. So pwedeng Chrome o pwede rin ibang ibang browser. So, sa akin, ang gagamitin ko po ay yung Opera. So, click natin. Ayan. Alright. So, nakapag-login ako dito. So, sabi ko nga, step by step. Start po tayo dito. Start. Type po tayo ng youtube.com and search pa natin so ito magiging interface natin. So kung hindi pa kayo nakapag-login dyan sa inyong browser, mag-login po muna kayo sa inyong channel, YouTube channel. Then, pagkatapos nyo po mag-login, ito po yung makikita nyo. Bago po tayo magpatuloy guys, kailangan naka-desktop site ang ating browser dito ngayon. So, una na gagawin po natin ay i-click po natin yung tatlong button doon sa itaas. Ayan. Then, next na gagawin po natin ay i-click naman natin itong button na to. Desktop site. So, kailangan na naka-on to. Ayan. Bago tayong patuloy. So, magiging ganyan yung interface ng ating YouTube sa ating cellphone. Right, next na gagawin po natin ay click po natin yung yan, yung arrow sa taas. Click po natin yan. So, upload. Drag and drop video files to upload or select files. So, click natin yung select files. Make sure guys na meron na po kayong naka-ready na video na i-upload bago gawin to. So, ako dito meron ako naka-ready. So, click natin yung video. Then, wait. Yan. So, since dito na tayo, first, dapat kumpletuhin po muna natin yung mga details ng ating videos. So una dyan ay title. Lagawin ko natin ang title ng ating video. Halimbawa sa akin dito ay Scary Dance. So kayo na po bahala kung ano yung lalagay dyan sa inyong title. Yung video, base na rin po doon sa content ng inyong video.
Ayan, yung sa akin. Next ay yung description. Tell viewers about the video. So, ang sa akin po dito, kung ano yung title ko ay pinaka-copy ko yan at ilalagay ko din po dito sa description ko. And then, dudugtungan na lang. So, gusto nyo po yung maximize yung description ng video nyo hanggang 5,000 letters po yan. Pwede nyo po maximize yan. Depende sa inyo. Right, so pagkatapos ng description, dito tayo dito. So nagloloading pa yung video natin, hindi pa natapos na ma-download. Nasa 30% pa lamang. So dyan lalabas yung mga suggested na thumbnails. Pero mayroon pa ako dito may ready ng thumbnail na gagamitin. So, kaya din ay pwede din kayong gumawa ng sarili niyong thumbnail. Right. Tapos natin picture. So, ito. So, yan. So, uploading pa rin yung video natin. Next is playlist. Kung meron pa yung playlist, so, lagyan nyo. Wala, okay lang. Then, dito, audience. So, may nanis lang po tayo dito kung ano yung magiging audience ng ating video. So, sa akin, yung swada yung content nun. Yung pamangkin ko yung sumasayo dun. So, it's made for kids. Pwede rin. Then, dito sa its instruction, show more advanced. So tags next, and fill up natin yung tags. So dapat dito meron ako yung na-reading tags. So, sa akin meron dyan ako na-reading tags, nadagdagan ko na lang. So, pwede nyo pong i-maximize yung tags na hanggang 500 words po dyan. So, kung tapos na, next po tayo. Pwede nyo abusin yung 500 words. Next is language, subtitle, and closed caption. So, sa akin na naman. So, kaya na lang yan. Next, recording date and location. Sa akin, dito na yan na nilalagyan. So, depende sa inyo kung lalagyan nyo. So, sa akin na lang yan. Next, license. So, dapat is naka-standard YouTube license po yung ating video. Pero kung gusto nyo naman na pwedeng gamitin ng iba yung video nyo, Creative Commons Attribution
ng gargaryl dyan. So, ibig sabihin, pinapayagan nyo yung iba na gamitin yung video nyo kahit walang credit. Right? So, standard YouTube license yung binilagay sa akin. Check yung allow embedding, then publish the subscription, check yan. Next, category. So, yung category na sa ating dito ay entertainment, lagay natin entertainment. Yan. Yan. Show how many viewers are coming in. So, yan po guys. So, yung time natin na matapos yung uploading. Alright, so ayan na guys. So, nakikita nyo, tapos na po yung pag-upload. So, nasa SD na yung ating video. So, si baba ay yun nga, naka-standard na YouTube license. Next, allow embedding, naka-check. Publish to subscription, naka-check. Then, category entertainment. Next is comment and rating. So, sa akin dito ay naka-hold potentially inappropriate. Pwede rin lagyan nyo dyan ng ayan, allow all comments. Ayan. So, ayan. So, next na natin. So, next. Ayan. So, video elements. So, use cards and end screen. So, pwede tayong maglagay na end screen. Pwede din wala. So, sa akin din na lang. So, next na nga ako. So, dito sa check. So, dito, chine-check yung video mo kung merong copyright. So, check. So, we'll check your video for any copyright issue that may restrict its visibility. You will have the opportunity to fix any issues before publishing your video. So, dito sa atin, sa copyright, no issue found. So, check. Pwede itong proceed. So, kung mayroong mga copyright dyan, yan, makita nyo sa YouTube, pwede nyo balikan at i-edit yung video nyo. Ilagyan nyo yung credits yun sa yung description. Right, so, wala natin yung problema. Next po tayo. Yan. So, visibility natin. So, choose when to publish and who can see your video. So, yan. Save or publish. So, pwede rin private. Pwede rin public. So, sa akin, select ang public. So, sa schedule, depende yan sa inyo kung isi-schedule nyo yung pag-upload ng video nyo. Medyo nyo. So, yung iba ay schedule nila. Pwede rin na ngayon din i-upload. Pwede rin na isi-schedule nyo kung kailan nyo i-upload. Yan. Yung date, ano, yung oras kung kailan i-upload yung video nyo. So, yan. So, kung ngayon na. Next. Yan. Ay, the last step is to click the publish button. So, ito yung last steps natin. Yan.
sa YouTube pa natin yan para matapos na. So yan niya pala yung link ng video niya. So pwede yung copy at saka i-paste niya sa other social media niya para makita pa ng ibang mga kilala niya o friends niya. Yan. So click natin publish. Yan, tapos na. So yan, nandyan din yung again yung link ng video mo, yung video at saka tapos na. So yung video publish. So tapos na, pwede natin close. So yung video ay mag-display dyan sa mga videos na upload na. So yan lang po guys. Sana may natutunan po kayo at may nakuha po kayong aral sa video natin ngayon. So kung nagustuhan niyo po yung video natin, pakihit naman po ng like button. At saka kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po at pakihit na rin po ng notification bell para maging updated ka sa upcoming tutorial video natin. So thank you very much guys for watching. God bless and bye.